sumasama yun mag-jogging. Tapos, Hindi siya nangahabol pag nakakita ng ibang dog sa labas. territorial siya. Pag tinahulan siya, sabi niya, iihi siya ng ganun, madaming beses. Di ba ganun sila mang territorial? Iihian Magmamarka sila. Oo, magmamarka. Ang laki niya. So, takot, gaganon yung mga ano. Sandali. Maniwala na sana ako. Kaso gumanon lang yung tuta eh. Oo, gumanon yung mga nang-aano sa kanya, nang-aanga sa kanya. Malaki kasi si Bebe, Golden Retriever, Golden Retriever. din. Na may lahi siya. Ang ganda pag may crossbreed ng Aspin tapos Golden Retriever. Ay, oo. Maamo na palaban. Yun. Gusto ko, kaya naging ganun din ako eh. Dati mabait ako, tapos palaban na ako ngayon. Okay. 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 So, Kailangan ganun. pa bang i-memorize yan? Basic, ang malungkot, Mang Kanor, si Bebe namatay ng pandemic. Kasi sobrang tanda niya na 15 years old. Oo, siyempre, aabot. Times ano ba yon? Times 7